Ako pagyuko at sa tulabaw ng pagkakahong ng mga Diyos, narinig ko kayo na nagtimusan ng karoon ng karoon. Kung hindi ang karoon, nagtog pa sa upang mga punod ng mga tao ng kita, patunay na kupang mga palato sa pagkakuran para sabi ang sa hindi ng karoon. Pag-igon na sa pagkatahon sa tuwang Council Chairman. Ang chairman, abang siyo sa Bito Sumayang. O sa talang ng mga kabispuhan na niya karoon, no? Dapat sa ako ang representative sa ako ang press chairman council, no? Wala na ako nabantayin. Magoy na kahawin sa ano? Kaganina. Wala ko nabantayin sa ano ba? Sa ako ang kaminawan din nga Sir Rabani po. Yarnil, no? Monsignor Dix, Arilo, atong instructor. O sa atong evangelism, no? Ako ang istiwar ng evangelism, Monsignor Dito Apasulo, sa mga bisko nga na karon, mga kaprian, mga socialist, sa mga members nga karon, gawa na ko kitahong nga mo ni ang kidaghanon sa ako ang matambong, no? Wala ko na-speak na mo ni mga bahay na po. Ako pagkimbo o pagsaon sa ninyo, mayong kapiin sa ninyong tanan. Yes! Mga kaisunan, medyo nakita ko ninyo kung tuyang ikayang sinuod. Sinuod yun na. Tungod sa layon kayo ang mga biyahe at kung kita pa kung lunes, kung kita sa Bayanga o kung sa tulig-suon dito Bawian na sa kinabuhi. Pinigdan ko dito na pita, pinsan, kung sana sila kapulong dito. Ato akong yatuan. Wala din sila magpadaong sa mga stasyon. Nagpapinig sila ng barok din sa Balikay. Isang ibigay ng panahon wala din ang visa nila. Amen. O na napagtawag nila na kandong ko, bako makabalibat sa pagdulapay na kung kayo mga kutingin. Ini sa ato ang hindi sa karot, hindi sa sentral. Ako kung panitabukan na makapagtubi na galing kay Wapo ni Balibat ang mga nakikipagtawagan na makakabang na ko kaya hindi ko pa mong Christ. Usap, salamat ko ni Reverend Amato na may kapang po ako kung sa iyo sa tiyanan na may akong gamit dito. Reverend Castillo o si Reverend Lantion, na ay nagpunong naman dito kapita. Gabi ako ibigan na urang ka ng kapit ang akong punong gabi. So, karoon gusto kita ko nga upahuway na rin kaning mga oras na. Usa, tungod sa kung nakita yan kanito karoon, na mawag nakapadasig nila ko, mawag nakapagkita, mawag nakapagkita, karon nga din ang yapon ako ni ulong kaninyo kung handang sa ako nga mo sakripisyo hantod na sa matapos kining atong programa karon. Mga kaigsuonan, daghan pa di ay nga mga depuno nga wa pa kita kumaili karon pa lang ko nagdagta dini kusa ako magahangyo sa mga district bishop nga maway nagapanan ng mga depuno inyong i-register din sa atong sentral para mainana diri, no? Kaya nag-order mo dito, wala yung report sa sentral, so pasensya lang yun, gawa, hindi na Recognize. kabila sa ito mga general secretary. So, ayaw mong katlog na kaamoy mga bayronon, no? Kaya nga itong panayan sa aplikasyon sa mga pari, o brad na itong agituin. Karon, bigyan ng katalan, parihan ng katalan, no? Kung katong wala pa bayad. Mayad na sa bunyari. Impas ng ako. Huwag yung utang niya. So, pagpapasalamat kay ko, akong nainutuman mga kaigsunan. Yan kong higayon yung napili ko. Ako napili ko sa Supremo Minister Siya.
Wala ko ilain yung ipapulong nga kung wala kamo, wala ako. So kamo o ako mauwi maligkamot nga magkadampok ng iglesia. Ako ko kayo nga pasalamat sa ato ang servan sa Super Council, ang Monsignor Gatino Sumayan sa iyang mga pagtambak karako o sa ato mga kapalian na ni Akaroon din. Kaya dili lamang ang kaigsuunan nga tungod ka Supremo ko din ako maminaw ninyo. Maminaw gihapon ko. Kung kinahanglan ko sa inyo ang tapang mga pagkasig ninyo na mao'y magkapalikon ka na kung kanunay sa itong mga buwan ko. Wala ko magpulong. Bisan pa din mga pandemic karoon ang ilangan nato. Nagahibok yapon ko sa kong tingwaton sa paghibok o pag-ground sa mga napit nila sa tunay mga problema. Ganit dito sa itong ihaging simana, dito po San Pablo, kinagtuom ako na magtawag nila sa mountain ako na ang kumprensya sa District 14 ako sa San Pablo. So, nihanto ko anang Sabado, Bernes sa hapon, kinagtuom ko nga na ay program na gabi na makakabang po pagkulikon ng ilang district. No, ilabi nga kay tunay mga ginagpay ng mga misunderstanding, no? Hindi na ito ikaulaw. Mga ison, ako yun ipaipaludan na ninyo. Usa lang kakalawas ni Kristo. Kung na doon na may mga mulok sa usa-usa, kailangan ilang binas mga kapalitan. Ayaw ninyo itanong sa inyo kasi. Ayaw ninyo itutang sa inyo na. No? Inyo kong perminan sa kong inabuhi. May balo mo, hindi sa kong mga meeting-meeting, mahimo na rin instrumento at tumisukod na sa kaning mga pamulong. Pero wala, nakakita ko muna ko kami bubol ko, nakakita ko muna ko kami sikundang ko sa itong mga tigong, wala yung makakita na ko, kung kaya ako bahit sa lawas ni Kristo. Ano lang ko yung atong kulubagon, ano lang yung atong obligasyon. Diha sa iglesia, hindi sa mga pamulo, hindi sa mga kakriyasyon. Kitang tanan, isang puso may atong balo, isang puso ay atong pamistri, mga balik na sa lawas ni Kristo. Kanang mga isputing, ayaw yung tabayan o pili isputing. Kung naamay kasabay nila, nagain ko raw. Nagain nyo. Hindi mo kasabay, di mo man na sila yung nagkaya. Sila yung nagkaya. Kung nagkakatutong, wala sa pagpalo, ayaw ko ninyo. Namaya ko ng kagabalo, ninyo mo ninyo, wala mo pupunang tulis pa. No? Ayaw. Kita ka ng mga tubag sa Dilo, pinipiski at natubag sa Dilo. Ang atong pagkatao, ang atong kaugalingon, mo'y mga tubag sa Dilo, pusay. No? Mo'y mga tubag pusay sa Dilo mo. Pusa ako lang ihagyo dyan sa ninyo na kita mga lawas nito, mga pare, ang luminin nyo atong isa. Atong isa, kamot ng mga pagkupang, wala pa mo din matilaway ka ng mga misunderstanding, di ba? Pero di man ninyo din, itong mga karaan, itong mga karaan, sa kalibot ko anak atong isa. Hindi nga pagsulti sa atong isa na kung dili kamo, baka pasayo sa nakasala ka rinyo, dili usap kamo pasayoon sa inyong pamahal na kasalanan. Amen? Sabi po sa nato, bisa na nga ibalita ka, hindi ko pasayo ano na yung salanan. Ito naman ako mga nagsunan. Hindi ka lang napaliha ako kanang kinaiya. Ako, usa ka sa primo ninyo. Sa tingin ko dapat ko ato, kay balog ako, kung sa akong gibate, tunay dunggan ako natuan na mo nagpipulot ako kasing-kasing na nagpulong o nagkanaw o paminaw sa mga bulot sa mga usa. Isakitan ko pa kayo. Tungod kay gibahal kamong tanan. Magibahal kay kamong tanan. Hindi ko gusto na tunay mga murag mapitay na pag-ayo. Kayo ginong pag-ayo. Kayo inyong murag-unaon. Hindi na pasagdan sa iyo. Hindi na biyaan sa iyo. Hindi na kulagon sa kinaboy natin pagantoy sa mga kalibutan ng mga pagkihanglan. Kung atong buhaton ang tinawhalon ng mga pamagi, wala tayo mahito. Kaya bago pa sa Ginoo,
bilang ka na ito mga pare. Mga tuwita ng kanto, ilangat kita gamay. Diba? Oo, mga nag-iisipin kung sa akong isulayan, meron kinakuhiya. Yung ngayon sa Ginoo, wala akong kumapustol. No? Hindi magpupartahan, hindi magpudato, pero ako kumapupre. No? Muna itong lang naon. Magkalato kung siya kasawa ko tumubag. Asa lang kita si Mahat, tumubag sa ako. Wala. Ang Diyos nagdagdag na kata-kata. Ang Diyos na. Sumuray inong naon. Usa, dalay ko kayo Diyos, hindi ka kaputol. Ugali ka ron, wala ka naman nabi, naman yun. O, pinagkat ko kay Kaspol, sa Mississippi, ako yung paybalong ng ninyo, nga alas 6 sa buntag, akay kumirahan, kung sila pabukmi, lutunay kumirahan din, usala sa ang kalak ng Senyor Rio Basulo, nga bugay lang diyang lubutol sa pagbalik, karoon sa pilbay-batok, sa pagbalik, wala pagaliman sa Basulo. Kaya sa pagpalit, pilbay, ang patahit na magsuta na. Patahit naman kami. So, madayon na itong puhol, itong sa Diyos, dapat na ay siguro makasukan. Pero kung abot sa pulo, nagawal yung isinakita ng hanggang, hindi ko mo pinapulo. No? O, nitabok na nasamo, kami. No, nitabok na, hindi ko namukay. Basta pulo, namukay. So, ang dulay, upat, hindi. Pero kung pulo, ipawagay sila ng sa pawagay. Wala niya pa nagsundan ko. So, akong agree. Ako yung katato, ako lang ipipanood ninyo. Kato mga pali na wala pa mag-register diri sa ako ang record diri sa prison. Mag-register ka mo karoon ang inuhan ka mo. Kailan? Galing sa magkiri, usap ko ni Balong na represent. Hindi ba na, di ba po sa sakay pa po? Wala bigay na, no? So, yung mga district bishop, isa ko mga district bishop din, ang mga pinagpapitahan ng mga kapuno, inyong i-register din sa ako ang office. Ako sa office. Isa pa na nila, salamat ka itong launinaan na ron, ika sa district 8, district 7, recorded na sinabi ni sa ito ang central office, recorded na. Kung katong wala pa record mo, ano ma-record mo ang kamupanin at Israel of Christ. Wala na ako ikatulid na ninyo, o ang ginawa ko na pinatong tiko, brutal yung hardcore sa Mississippi. Hindi na salamat kung may gabi ka sa Maraming salamat, Apostol.